po natin gamitin ang mga hashtags na Calasioa Christmas Village 2022. Proud to be Calasioeños, Bangon Calasioa, Arastada Calasioa at Alagang Tarama. Mag-exit tour at sa may tunnel. Balikan na lang po kung sa pasok ang lubasan. Return na po tayo. Kaya pa lang po ang pag-take ng picture kaya sa harap ng tunnel pag nakapasok na po lahat ng ating mga bisita. Ipinagbabawal po ang pagdadala ng kahit na namang inumin, pagkain at alagang hayop sa loob ng Christmas Village. Ang pagpasok po sa loob ng ating village ay wala pong bayad. Bukas po ito araw-araw hanggang February 14, 2023, alas 3 ng hapon hanggang alas 10 ng gabi. Ang bawat bisita na pinakapasok po nito sa loob ng village ay binibigyan lamang po ng 15 minuto, kaya sulitin na po ang pag-take ng picture. Dire-diretso lang po muna ang pagpasok, kaya maya na lang po kayo dyan mag-take ng picture. Ipinagbabawal po ang pagpadala ng kahit anumang inumin, pagkain at alagang hayop sa loob ng Christmas Village.